Good morning, good afternoon, and good evening mga kalakwatsera at kalakwatsera, mga kalitid, mga kanguso at mga kapangilya. Ayan, nandito na naman tayo para sa isang review natin. Actually, para sagutin ang mga katanungan about sa product na to na ni-review natin kung makailan lang. Yan. Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, ang Lakwatserang Waray! Yan. And eto na nga po. Unang katanungan, huwag na nating patagalin. Paano mo iniinom ang Globard? So, iniinom ko po ito bago matulog, sa gabi. Yan, dun ko po siya iniinom. And pangalawang tanong, gaano ang effect sa'yo ng Globard? Gaano? So, well, sa aking mga kaibigan at mga nakakakilala sa akin before, uy, nasa kayo, maglabasan kayo. Oh, labas! Ayan. And sila yung makakapagsabi. Before, hindi naman ako ganito po kaputi. Although, hindi rin naman ako maitim. Pero, hindi po ganito yung kutis ko. Siyempre, malaki ang naitulong ng produkto na to. So, kung tatanungin nyo ako kung gaano ka-effective yung produkto na to, sobrang effective guys. As in, hindi siya nagsisinungaling. Kung ano po yung nakasulat dito sa bote, talaga pong totoo siya. Yun ang nagustuhan ko. Actually, naging favorite ko na siya ngayon eh. Ayan, so, dahil hindi ka lang puputi, mag-glow ka pa. So, ang saya. Ang saya lang guys. And lahat nandito na, may 3 present na vitamin C, may glutathione, syempre mayroon siyang barley, kaya ang sarap-sarap niya guys. At basta, inumin nyo. Hindi ko masambit kasi sa sobrang ganda ng produkto na to. Promise yan, walang halong kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Dahil hindi po nagsisinungaling ang iyong tagapagbalita. So, isa pa tanong sa akin. May last na question. Miss Lakwatserra, gaano katagal bago mo naranasan yung kagandahan ng effectiveness ng produkto na Global? So, para sa akin po, nakita ko po at marami din nagsasabi sa akin na gumanda yung kutis ko, na para akong blooming, lagi akong in love after 1 bag. After 42 bottles nito. Doon ko nakita kung gaano siya ka-effective. And doon talaga nagre-react yung mga tao, yung mga kaibigan ko, yung mga business partners ko. Doon sila nagre-react na gumanda na nga yung kutis ko. Pero guys, wait lang. Hindi po lahat pare-parehas. Like for me, hindi po masyadong maitim or maputi yung skin ko. Nasa gitna. Kaya mabilis po ang effect sa akin. Pwedeng ang bilis ng effect sa akin, pwedeng sa'yo matagal. Pero one thing for sure guys, is talaga pong effective yung product. So, yung iba, maaring 2 pagbago umeffect or 2 buwan. Sa akin, 1 buwan, umeffect na talaga siya. And kapag nawawalan ako nito ng stock, guys, mainit na talaga yung ulo ko, promise. So, yun lang po yung ginagamit ko. And kung question about dito sa product na to, wala po akong question. Nakita nyo naman po sa aking skin. Ayan, wala pong edit yan. Talagang totoo pong balat ko yan. And may makeup lang po ako ngayon, unlike sa una kong video, kasi may kausap po ako kanina. And dahil po sa dami na question nyo about sa product na to, naisipan ko na po na talagang mag-review ulit at sundan na yung review natin about sa product na to, kasi talaga naman po unfair sa iba dahil umeffect na talaga to sa akin. Sa mga nagtatanong, sana nasagot ko po lahat ng tanong nyo. Yan, so hanggang sa muli guys, maraming salamat. Huwag nyo po ulit kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, and sa mga nanalo na sa raffle, congratulations po, at sa mga hindi pa nananalo, mag-subscribe lang po kayo at manatili po kayong nakatutok dahil marami pa pong mga paraffle ang darating. So, bye-bye guys. Thank you. Hanggang sa muli. Sarap. Ayan, at sa mga kabarangay ko dyan, ayan, mga taga-Borongan, damo nga salamat, haniyo pag-subscribe, syempre, sa group ng Boronganon, damo nga salamat, dahil yung mga members na nilalike talaga yung mga pictures ko, pinapanood yung mga videos ko,
damo nga salamat niyo pagsuporta ha akon. Ayan, bye-bye guys!